Nasubukan mo na bang maubusan ng gold card stock? Tapos may rush order ka pa? Ganito ang nangyari sa akin. Kailangan kong gumawa ng cake topper ASAP. Instead na magpanik, gumamit ako ng thick acetate, gold adhesive vinyl, at ang aking briquette. At ito yung feedback ng customer ko. Talagang nagustuhan niya ang naging final look ng cake topper. Kung gusto mo ng backup method kapag wala kang cardstock, ipapakita ko sa video na ito kung paano mo rin ito magagawa. Let's make it with me. Make it with Alec. To start this project, ang units mo dapat ay naka-inches. Kung hindi ka sigurado kung inches yung settings ng design space mo, punta ka sa settings dito sa canvas, dapat naka-imperial. Although pwede mo rin gamitin yung metric kung mas comfortable ka sa centimeters na units. Once okay ka na sa units, click mo na yung done. And ang setup natin for this project ay gagamit tayo ng dalawang pressure settings, isang acetate at isang vinyl. Okay, umpisa natin sa text. Gawin muna natin yung text. Select mo lang yung text na button dito and may lalabas sa canvas na text box. And i-edit mo lang kung gusto mong palitan yung font. Dito ka sa may font. And mag-select ka ng font. Pwede kang pumili ng Cricut na fonts kung meron kang Cricut access. Meron namang mga free dito sa Cricut fonts pero most of the time sa system fonts ako kumukuha. So, i-select ko lang tong font na to. Gagawa ako ng guide dahil may limitation lang yung size ng material ko. Gagawin ko itong 5 inches yung width and 3 inches lang yung height. Then, i-convert ko to sa guide muna for now para alam ko kung hanggang saan ko pwedeng i-resize tong text. And gusto ko ring closer together yung mga text. I-select ko lang tong text and dito sa edit, merong font tools dito and i-select mo lang yung letter space dito. Negative para mas maging close yung spaces nila and positive para lumuwag naman yung distance ng mga characters. Gagamitin ko lang tong negative 0.4 and i-drag ko lang tong corner nito para lumaki. And palitan ko lang ng kulay ito. At dahil text ito, per letter yung pag-cut ng machine natin. So, ang gagawin mo dyan para maging isang object lang lahat, dito sa combine sa layers panel, click ko yung weld. Or kung iniisip mo na hindi pa final yung design mo or gusto mo pa siyang i-edit in the future, pwede mo namang i-select yung unite para pwede mo pa rin siyang ma-edit. So, kung naka-unite yan, pwede mo pa rin palitan to ng letters. Then, pero united pa rin yung text mo. Ibalik ko lang to sa dati. Then next ay gagawan natin ng offset ito. Dito sa may edit, merong effects dito, click offset. Then, ikaw na mag-decide kung gaano kalaki or kaliit yung gusto mong offset. So, gagamitin ko lang ang 0.2. Then, double check ko lang kung pasok pa siya doon sa size. Then, palitin ko na lang ng konti para meron tayong malaking margin of error. Yan. Okay. So, itong rectangle na ginawa natin, gagawin ko itong score. Ito yung magiging placeholder natin para pag kinat natin yung mga elements natin, exactly nasa gitna ng offset yung text. Para mas malinaw, palalakihin ko lang tong rectangle na to. Okay. Dahil ang gagawin natin, dalawang load nga tayo ng material. Isa sa acetate. So, i-rename ko to na acetate. And itong text naman ay yung vinyl natin. Isi-select ko tong lahat. Itong vinyl, acetate. And itong i-rename ko din tong placeholder. Si-select ko itong tatlong elements natin. Then, click attach. So, ang importance nitong placeholder na to ay para tama yung placing ng elements natin, itong acetate and vinyl, relative dito sa corner na to. So, to demonstrate, i-hide ko lang tong acetate na layer, then click ko yung make. O kung makikita nyo, nandito siya sa in-between ng 1 and 2 na grid line. Then, pag
check natin itong acetate naman, yung i-view natin. Click make. So, the same siya ng position relative dito sa corner na to. Kung nagugulahan ka pa rin kung anong gamit ng placeholder na ginawa natin kanina, magsasample ako dito. Meron akong spare na white na cardstock dito. Tignan natin kung anong mangyayari pag walang nakalagay na placeholder. 2 beses nating ilo-load. Hindi tayo gumamit ng placeholder. Tignan natin kung magse-center ba o hindi yung text doon sa offset. Okay, set aside ko muna to. Hide ko tong placeholder and unahin ko tong vinyl na layer. Click make. Okay, unload ko lang. Tapos na siyang mag-cut. Okay, yan. Ganito yung naging result. Hindi nag-center yung text dito sa offset. So, bumaba siya. Ang reason yan kasi pag dito sa design space, ang start ng cut mo ay 1 cm away from grid line dito sa may left and 1 cm din away from top ng grid line. So, hanapin niya yung pinakamataas na point mo dito sa may offset, then yung pinaka left na point naman. So, ganun siya. Kung sa text naman, ganun din. Hanapin niya yung pinaka mataas na text mo, then mag-umpisa siya doon sa 1 cm away dito sa horizontal grid line and 1 cm away dito sa may vertical grid line. So, kung halimbawa pinagsama natin yan, ang nangyari, parang hindi siya naka-attach. Ito, pag minove natin to, yan, mag-move siya in reference dito sa horizontal and vertical axis or vertical grid line, then 1 cm away sila. So, kung makikita nyo, yung itsura niya dito sa may make it screen ng design space ay parehas siya nitong naging cut. Yun yung reason kung bakit tayo gumawa ng placeholder para hindi maging ganito yung result. Gawin na natin. Unahin natin yung vinyl, then click make. Okay, so ito yung material. Naglagay na ako ng vinyl dito sa acetate. So ito, mapapansin nyo, ito yung acetate. Ito, may naiwang acetate dito. And ito yung vinyl, yung kakalayer lang yun. Then, i-apply ko na siya sa mat. Ilalagay ko na yung layer natin ng acetate and vinyl sa mat. Isisecure ko lang ng tape para hindi. Then, pagulungan natin ng konti ng spray para mas kumapit yung acetate sa mat. And then, dito sa design space, click ko lang ng continue at i-connect ko yung machine. Okay, click continue. And then, ang isi-select ko dito ay itong heat and cold activated color changing light. Load ko lang yung matte sa machine. And then, hindi mo na kailangan ilagay yung scoring stylus dito dahil placeholder lang yung rectangle na ginawa natin. Click natin yung load button dito para mag-start ng mag-cut yung vinyl. So, itong makikita nyo, ito yung ginagawa niyang score. Pagtapos ng mag-cut yung machine, pwede mo nang i-press yung unload button. Then, balik tayo sa design space.
click na natin yung done. And huwag mo munang tatanggalin yung material sa matte dahil isusunod na natin tong offset. I-hide natin tong vinyl. Naka-attach pa rin naman yan. Kaya tayo nag-load ng machine 2 times dahil mas efficient ito compared doon sa gagawa tayo ng 7 to 10 copies nitong offset para mag-cut yung offset at yung vinyl at the same time. So, mas mahirapan yung machine mo na mag-cut and mas matagal dahil nga 7 times na magka-cut itong offset mo. Kaya gumawa tayo ng 2 loading. Yung una ay vinyl yung settings. And itong pangalawa naman, acetate naman yung gagamitin natin para isang cut lang ng machine. So, dito sa browse all materials, hanapin natin yung thick acetate. Okay, then select natin yan. Click done. Then, the same lang din sa ginawa natin kanina. Hindi ko na tinanggal tong material dito sa matte. Press ko na yung load button. Then, click cut. Okay, similar din yung nangyari kanina. Ginawa niya muna yung score ng operation before yung cut operation. After cutting, i-press mo na rin yung unload button. Ito yung naging result. Clean na yung cut ng acetate. Ang kailangan na lang natin gawin ay i-weed yung negative niya. Pag mag-weed ka, pwede kang gumamit nitong pin pen para lang siyang retractable na pen pero blade yung lumalabas. So pag mga maliliit na projects, ito yung ginagamit kong pang-weed. Pero pwede kang gumamit ng weeding tool na yung hook naman. So tanggalin ko lang yung negative niya.